Uwi ka na ba ng Pilipinas at nais mong malaman ano ba itong One Health Pass na ito? Panoorin po natin itong video tutorial na ito nang sa gayon malaman nyo ang step-by-step process kung paano kumpletuhin itong online registration form na ito. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan. Ito po si Jamey Iris TALK TV kung saan pag-uusapan po natin sa episode na ito ano ba ang One Health Pass at paano magkompleto ng registration form na ito online. Hello mga kabayan, kung kayo po ay aking subscriber, welcome back. And at the same time, if this is your first time to actually join us in this channel, welcome po at nais ko po kayong imbitahan na please subscribe to my channel so that you'll get updated every day ng mga informative videos po natin about travel updates, travel protocols, ganun din po mga tutorials just like this. Now, sinimula na po natin. Ano ba itong One Health Pass na ito? Ang One Health Pass po, this is an online registration form wherein kayo po ay required na kumpletuhin bago po umuwi ng Pilipinas or before you travel back to the Philippines. For this video tutorial, ang mga pag-uusapan po natin, unang-una, what is One Health Pass? Alamin din po natin, when do you need to complete the One Health Pass? Sino-sino po ba ang kinakailangan na magkompleto ng One Health Pass? At ang pang-apat, how do you complete the One Health Pass? So sa example po natin ito, magko-focus po tayo sa mga fully vaccinated and then gagawa po tayo ng isa pang video para naman po sa mga unvaccinated or partially vaccinated. If you have loved ones who are actually foreigners or foreign nationals, I also that at least they could also understand po yung sa lingwahe na alam po nila yung One Health Pass. So for this, it will be in Tagalog and in English. So alamin natin, ano bang One Health Pass? Ang One Health Pass po, this is an online registration form that was launched last September 2021 for all international traveler. So kinakailangan pong kumpletuhin po ito. Pinasimple po nito yung mga dating napakadaming forms na we need to complete kapag tayo uuwi because of the pandemic situation. So ngayon, isang form na lang po, pinag-share po ito ng mga iba't ibang kumbaga po sangay ng gobyerno nang sa gayon hindi po nila paulit-ulit tayong hihingan ng information at hindi tayo paulit-ulit na nag-fill up ng form. So one-time form na lang po ito. Yan po. And then ang aim po nito is maging smooth po yung flight natin because of the information that you have shared from the airport of origin pagdating sa airport sa Pilipinas hanggang makarating po kayo sa LGU so they know kumbaga po yung information po ninyo. Sino-sino ba ang kinakailangan magkumpleto ng One Health Pass? Lahat ng international traveler po flying from outside the Philippines, including po in all ages po ito. So it means that pag sinabi nating lahat, OFWs, non-OFWs, balikbayans, former Filipinos, at mga foreigners po. And then, all ages, even children and infants, kinakailangan parents, please ensure to complete a form for them. You can use your own email para po makapagkompleto po ng isang form para sa kanila at makukuha ninyo yung copy ng QR code po ng mga bata. Ayan, ipipresent po yan sa airport. And then, after that, kailan ba kailangan kumpletuhin ito? Mamaya i-explain ko po yan in details. At pang-apat po, how or paano. And that is what this video is all about. So simulan na po natin, paano ba step by step magkumpleto ng One Health Pass. You can complete the One Health Pass using a laptop, a computer, or a mobile phone. Para po sa example na to, para malinaw po, laptop po yung gagamitin ko pero try ko po magbigay din ng example ng sa cellphone po since marami po sa inyo maaring gumagamit din po ng mobile phone. Ayan po. Sige, simulan po natin ang ating example for today. Now, let us proceed to the One Health Pass website para makapag-register na po kayo.
Pag pumunta po kayo sa One Health Pass website, that's onehealthpass.com.ph, you can just simply type it on the internet engine address box. Ayan po, and then automatically, you will be taken to this page. Or kaya sa any internet search engine, type nyo lang One Health Pass at dito po kayo dadalhin. Ito po ay hindi app, ito po ay website, interactive website na makakatulong po sa inyo para magkumpleto nitong online registration form. Makikita niyo po itong paalala o warning. Sinasabi lang po dito na lahat po ng international arriving passengers may no longer be required to observe mandatory facility-based quarantine or sa hotel po as per IATF Resolution number 159 Series 2022. Yun ay kung na-meet po itong mga kondisyon na ito. Una po, ang pasahero ay dapat po makakapagbigay ng negative RT-PCR test taken within 48 hours bago po ang departure from the country of origin. Number 2, fully vaccinated and must have the following proofs of vaccination against COVID-19 recognized under existing IATF regulations. Ibig sabihin, maaari po makapag-present ng International Certificates of Vaccination and Prophylaxis from WHO organization or tinatawag po nating yellow booklet. Letter B po yung VaxCert PH or C, National or State Digital Certificate of the foreign government which has accepted VaxCert PH under a reciprocal arrangement unless otherwise permitted by IATF. And once you have read this, click nyo na po itong okay. Pupunta na po kayo dito sa main kumbaga site po ng BOQ na maaari po tayong mag-register. Ngayon po, nagbago po muli ang One Health Pass. So meron po na naman pagbabago ang One Health Pass compare po dun sa early February. In-update po nila ito. So I made a video about that. Ngayon po, end ng February, may pagbabago na naman po mga kabayan. Dati-rati po, two-step process po ito. So ibig sabihin, step number 1, registration. Step number 2, EHDC. Ngayon po, sa naobserbahan natin, dito sa ginawa nilang update sa system, mukhang isang step na lang po muna ang gagamitin dahil po yung EHDC, kapag kinlik po natin ito pong yellow tile, pareho lang po sila ng laman nitong registration. Kung ang lipad nyo pa ay mga ilang buwan pa from now, check lang po kayo ng check sa mga videos ko po or kaya sa website na to kung may mga pagbabago po. Ayan, usually naman po updated ako at usually gagawa po ako ng mga videos about this. So, for now, everyone, we'll just use the one-step process for the One Health Pass nang sa gayon po ay kumbaga masusundan po natin itong bagong updated na One Health Pass registration. So, click nyo yan. Dito na lang po muna tayo sa One Register. And then click po natin ito, enter lang po natin itong travel details. Again, these are for non-OFW, fully vaccinated. At babanggitin ko na rin po anong kailangan gawin ko just in case you're not vaccinated or partially vaccinated po kayo. Halos pareho rin naman po yun mga kabayan. So again, OFWs, please, panoorin niyo po yung video that I have prepared for you para sa One Health Pass kasi medyo may makaibang step po. Meron pong yun, sa pag-update po ng One Health Pass ngayong end of February, meron lang pong ilang features doon sa main registration natin na medyo magkaiba po ang One Health Pass ng non-OFW at ng mga OFWs. Sa ating mga non-OFWs, meron po kayong kailangan mga i-upload na dokumento. However, pagdating po sa mga OFWs, the way na naka-program yung system po ninyo ng One Health Pass as of today po, end of February, kasi alam nyo naman po nagbabago-bago, wala pong kailangan i-upload na dokumento ang mga OFWs. So, pero maaari nyo pong dalhin yung mga required document na vaccination, vaccination certificate, at gayon din po yung negative RT-PCR test result. Para mas maunawaan nyo po, please watch my other video for OFWs. Ito naman po ay para po sa ating mga non-OFWs. So pag sinabi po nating non-OFWs, ito po yung mga former Filipinos, either holding a foreign passport or a dual citizen, or it could also be mga kamag-anak ng OFW like spouse, children, or parents who will be
arriving in the Philippines without the OFW. Ang OFW naman po, these are the Filipinos who are working overseas with the Philippine passport at working contract and visa. So for this example, we'll focus on non-OFW. Now, again, let's start. So for the travel details, everyone, your registered data will be invalid if your registration date is not within 3 days during actual arrival in the Philippines. Your submitted information in this form cannot be changed after proceeding to the next registration portal. So if ever your flight had been rescheduled or canceled to another day, automatically, everyone, you have to complete again this registration kasi invalid na po yung unang ginawa po ninyo. Dahil kapag ngayon po, halimbawa, pipili po tayo ng date. So, dapat within 3 days lang po, kung hindi mag-error yan. Example po, today is February 27 na po yung date ngayon. And then, ang pinili nyo pong halimbawa date is March 2 arrival. That's 4 days. So, automatically po, may error yan. At sasabihin, hindi po tayo possible na mag-register. So, okay, accepted pa ang March 2, halimbawa po, ganito. So, if ever na mag-register kayo more than 3 days, halimbawa po March 3, sasabihin po nito, ito po yung error message, thank you for indicating the date of your arrival. However, registration is only allowed within 3 days prior your departure. Please come back and register within 3 days before your arrival in the Philippines. Maari po kung March 20, kung ngayon po ay February 27, so maaari po kayo mag-register yung within 3 days hanggang March 2 po, walang error. Pero ganito po, since may update po mga kabayan, ang One Health Pass, so ibig sabihin po nito, dati po kasi 2-step process ito. Ngayon, it became a 1-step process na lang po ito mga kabayan. Simply because nag-update po ang One Health Pass, katulad ng in-explain ko po kanina, dati po ang registration at EHDC ang kailangan natin i-complete. Kaya lang po, once we click po yung EHDC, automatically po ang nangyayari ay registration din po. So for the meantime po, na walang other kumbaga form na kailangan kumpletuhin doon sa EHDC, 1 step lang po muna tayo, mga kabayan. So, ang suggestion ko po sa inyo is complete this kapag meron niya po at na-receive nyo na yung negative RT-PCR test result ninyo. Nang sa gayon, isang beses na lang po kayo magre-register, hindi na po kayo pabalik-balik. Ayan po. So again, one-time registration, please, ikumpleto nyo na lang po to once na na-receive nyo na po ang inyong negative RT-PCR test result. So, select po tayo ng port of entry sa Pilipinas, airport, aircraft passenger, at again, katulad ng sinabi natin, non-OFW, yung example natin, fully vaccinated. Once you're done po, click next. And this will be the Health Declaration Registration Platform. So, ang lahat po ng information po dito na inyong ipapasa ay magiging batayan po sa paggawa ng certificate. Ayan, mula po sa kawanihan ng kwarantina na magdudulot ng pag-antala sa inyong paglalakbay or pag-uwi ang anumang maling information na inyong isasaad po. Lahat ng nakapula ay may markang asterisk ay kailangan sagutan. Now, simulan na po natin. Personal profile. Ang part 1 po, so kumpletuhin lang po ang last name, first name, middle name, at kung may suffix po kayo. Birth date po, siguraduhin tama po yung year. Ano po ang gender, civil status, at nationality. PhilHealth number. Kung wala po kayong PhilHealth number, lagay nyo lang NA. Kung may PhilHealth number, pakitype lang po. At gayon din po, kung wala po kayong middle name, for example, sa country where you are actually based now, kumbaga hindi po talaga sila naglalagay ng middle name sa pasaporte, lagay nyo lang NA po. Para at least alam na po yan ng ating, kumbaga, sino man magche-check niyan. Pasaporte po or passport number. Local Philippine number po, ito, usual challenge po ito. Ms. Jamey, wala po akong roaming na expired na po, anong gagawin ko? Ngayon, kung sakaling wala na po, pakilagay lang either NA or kung maaari din naman po, magbigay kayo ng number mula po doon sa
inyong kamag-anak, sa inyong spouse at i-inform niyo po sa kanila, hingi kayo ng permiso, maaari ko bang magamit ang iyong telepono o ang number mo nang sa gayon ay makareceive ko ang mga update na text para po sa aking pag-arrive o sa aking arrival. And that will be okay po. Next one po yung email address. Ang email address, tandaan nyo, kailangan number 1, active po ito, ma-access nyo at alam nyo yung password. Kung wala po ang isa dito, please gumawa na lang po kayo ng email dahil dito po i-email yung mga kumbaga po confirmation at mga resulta kung kayo ay not vaccinated or partially vaccinated. And that's it mga kabayan. Kompleto na po ang personal profile. Ang part 2 naman po ay residence details. Please take note. This will be the address that will be used for your BOQ certificate or for the fully vaccinated. This is the address na dapat ninyong kumbaga ilagay kung saan kayo uuwi kapag ipinagpatuloy ninyo ang inyong quarantine period. Remember, fully vaccinated, may 7 days quarantine period kayo. So, ang house number po ninyo, ilagay nyo dito kung meron. Kung wala, NA po again or not applicable. Street, subdivision or purok, province, municipality, at barangay. And we have completed everyone ang ating Part 2, residence details. Kaya mga kabayan pala, may mga nagtatanong sa akin, Miss Jamey, kapag dating ko ba sa airport, pwede pumunta muna ako sa ganito kasi may asikasuhin ako bago ako umuwi sa probinsya ko or bago ako umuwi sa bahay. Ang sagot po doon, hindi po pwede. Kasi you are expected to do a quarantine period pa po ng 7 araw. So in short po, hindi pa po kayo free movement or free to travel around unless you complete your 7 days po na home quarantine. So yun po mga kabayan ang sagot sa katanungan na pwede ba po akong lumabas, pumunta sa iba't ibang lugar kapag ako po pagdating ko sa airport. The answer is not yet, not yet. You have to complete your 7-day quarantine, home quarantine. Now, ngayon naman po, part 3. The part 3 is you have to complete your travel details. Ayan po, saan po kayo galing na bansa? Sa Clark po ang airport or seaport of arrival po natin. Kung saan po kayo darating. Ngayon, ano pong eroplanong sasakyan po ninyo? Kung more than 1 airlines po kayo, choose nyo po ang other airlines. Sa flight po natin, paki-choose lang others, specify at pakisulat po dito yung flight details po ninyo, maaring PR123, QR930. Yun po, kung more than 1 airlines po kayo. Sa akin po kasi isa lang, so that's Qatar Airways. And then, select flight po ako, others ako kasi hindi lang isang eroplano po ng Qatar ang sinakyan ko. Ang sinakyan ko po kasi 2. So, may layover ako tapos nagpalit ng eroplano. So, that will become QR010, comma, laging may comma po kasi kung hindi mag-error po yan, QR930. Now, kailan ka umalis dun sa country of territory or of port of exit mo? So, pakilagay yon. And then, date of arrival mo sa Pilipinas. And then, seat or bed number. Ito po, again, if you nag-check-in online kayo at nakuha ninyo, then write it down, type it down. But if not, just leave this blank, everyone. It's not a required one. Now, ito na po, type of traveler. For non-OFW, all you simply have to do is choose the category. So, for me, it will be returning resident. And then, that's it po. Kompleto na po tayo sa travel itinerary. So, ayan lang po, kompleto na po tayo. Part 1 and Part 2. Now, Part 4 po, ayan na, vaccine information. Kung kayo ay bakunado, ay i-check nyo po yung yes. Kung hindi, leave it as is, no. Ayan po. Yes, and then first dose po natin. Ito po, makikita ninyo yung, mamaya, sige, explain ko po sa inyo. For the meantime, kompletuhin lang po muna natin. First dose.
Second dose naman din po, you simply have to indicate the date, the vaccine type, and the country where you got it. Yan. Now, the difference is for the non-OFWs, you are still asked to upload the vaccine card or certificate. Unlike for the OFWs, wala na po sa kanilang pinapa-upload and they simply have to just bring it. So, ang masasuggest ko po sa inyo is, again, for the non-OFW, please complete it at least kapag nakuha nyo na po yung negative RT-PCR test result ninyo. So, yung vaccine card po ninyo, kinakailangan pa rin po ninyo i-complete. And then, yung COVID-19 RT-PCR test result, ito po, do you have an RT-PCR test result taken 48 hours before your scheduled flight? So, if you have it, say yes. And then, para po sa mga non-OFWs, kinakailangan nyo pa rin pong mag-upload, mga kabayan. Ito po, so i-upload nyo lang po kapag nakuha ninyo. And then, pakilagay lang po dyan. And then, yung swab test, date kung kailan siya kinuha. Ayan po. So, you just simply have to indicate it. And then, countries traveled and worked for. So, again, lagay nyo lang po yan. Exposure history, if you have any. Again, to known probable and or confirmed COVID-19 case, 14 days before the onset of signs and symptoms, or if asymptomatic, 14 days before swabbing or specimen collection. Kung wala po, say no po or answer no. And then clinical information, have you been sick for the past 30 days? If the answer is no, like me, just no. Kung may comorbidities, yes. Cancer, diabetes, gastrointestinal, genitourinary, heart disease, hypertension, lung disease, neurological disease, or other comorbidities. Yan po. And then, are you currently pregnant? For the ladies, please just answer it. And then data privacy and affidavit of undertaking. Number 1, sinasabi lang po dito na you are fully aware that you can be held criminally liable for any misdeclaration or intentional omission here. Number 2, you're authorizing DOH and BOQ to collect and process the data indicated herein for the purposes of effecting control of the COVID-19 infection. And then number 3, if required, you will stay in the hotel. If you are not vaccinated or partially vaccinated and you're fully aware that you are can be held criminally liable for any failure on your part to observe the mandatory quarantine and RT-PCR testing requirements. And last but not the least is you hereby attest that all the information stated in this application are true and correct based on your personal knowledge, and you're fully aware that you can be subject to criminal liability. So, yan po. And then, complete check lang nyo po ito. CAPTCHA security. And then, pagkatapos po natin i-enter, click nyo lang po yung submit. And, ito po. Makukuha nyo na po yung 1/2 pass QR code. So, kapag nakuha nyo na po ito, may nakalagay na success. It means you're successful in registering it. Screenshot nyo na po ito. At yan ang ipapresent nyo po sa airport. So, again, since now, it's only one-step process. So, orange na lang po yung makikita nyo. Hindi na po dalawang color unlike before. Kasi nga po, one step na lang po muna tayo unless otherwise, magbago na naman itong 1/2 pass. Kasi sa ngayon, isang step lang po. And please make sure lahat po ng in-upload yung dokumento, dala nyo rin po sa airport just in case tingnan po nila yung original copy. Again, these are for the non-OFWs, everyone wherein you can still and have still to upload po yung inyong mga dokumento. Unlike for OFWs, iba po, walang nakalagay na upload button. So with that, mga kabayan, looking forward na nakatulong po ito sa inyo. And that's it, mga kabayan at kaibigan. Looking forward na natutunan nyo po ang mga kailangan yung step na gawin when it comes sa paggawa po or pagkumpleto ng One Health Pass.
Kung sakasakali po na meron pa po kayong further questions, please let me know. Sulat lang po kayo dyan sa ating comment box nang sa gayon ay matulungan ko po kayo. Please make sure may screenshot po kayo nitong QR code na pinakita ko po sa inyo nang sa gayon po ay ipapakita nyo na lang po ito sa airport. Yung iba tinatanong nila, Miss Jamey, pwede ba namin i-print? Pwede naman siyang i-print. Walang problema. Just make sure you print at least more than at least 2 to 3 copies. Kasi minsan pag nakukuha na ng airport personnel, yung inyong 1/2 pass either intentionally or not intentionally, dapat kasi binabalik. Kaya lang maraming instances sa mga subscribers po natin, nakukuha na, iiwan sila, wala na silang reference. So, mas maganda at least 2 to 3 copies makuha man sa inyo, may copy ka pa. Pero ang pinakamaganda talaga, may screenshot ka. Ako po, I didn't actually print it. Ako, screenshot lang po ako. Okay na po, nakaraos naman po ako, smooth po sa airport. Pero nabalita din po sa atin recently ng ating mga kababayan na kapag may printout copy, sabi nila, mabilis din po. So, maaari din naman po kayo. Either or po will work po. Basta sa akin, kung screenshot yan, handy, meaning nasa cellphone nyo, mabilis nyo maipapakita. Kaya yun, ilagay nyo sa isang folder, pag hinanap, yun, alam nyo na, mapapakita nyo agad yung QR code. So, mabilis lang siya talaga. So, mga kabayan, yan po ang ating, kumbaga, QR code para po sa 1/2 pass at yung step natin how to complete the 1/2 pass. So, looking forward po na mabilis nyo po itong nakompleto at wala naman po naging challenge. So, make sure na meron kayo nito before you actually fly to the Philippines. With that, mga kabayan, kung you find this video very helpful and informative, please click like. At gayon din po, iniimbitahan ko kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my channel kasi marami po tayong mga tutorials, helpful videos na makakatulong po sa inyo at pinopost ko araw-araw. Kaya mga kabayan, tandaan niyo po, saan man po dako ng mundo, taas noo, tayo po ay mga Filipino. With that, I'll see you on my next video. Thank you so much. This is Jamey and ingat kayo sa biyahe ninyo.